If you can use some exotic booze, there's a bar in Subic Bay. Come fly with me, let's fly away. Come fly with me, let's float down to Cebu. In Alabang, there's a one-man band and he'll toot his flute for you. Come fly with me, let's take off in the blue. Once I get to Tagaytay, where the air is rarefied, we'll just fly with a semi-glide. Once I get to Boracay, I'll be holding you so near with my beer. The locals cheer because we're together. Weather-wise, it's such a lovely day. Just say the words and we'll beat those birds down to Manila Bay. It's perfect for a boodle fight with friends, they say. So come fly with me, let's fly away. Once I get to Palawan, I'll be eating city guns. We'll just hang on a catamaran, then we'll go to Baguio, where the sweetest strawberries grow. And then we'll know that the locals cheer because we're together. Weather-wise, it's
magandang gabi po sa ating mga kabarangay at mga kapinoy natin, kabarangay, BFF, Dabbercats, angkop na angkop po yung kanta nyo na yan. Ha? At by the way, Chairman Prod po ulit ngayong Martes ng gabi at tayo po ay preempted natin or replace natin yung show ni Blast of Rain at medyo indisposed lang po ang ating kasamang Rain DL. So, papahingahin po muna natin at busy-busy po talaga ang Rain DL. Okay, ganyan tayo ka-flexible. At tayo po naman ay mga volunteer broadcaster lang. Okay, pagaling ka. Get well soon, Rain, and we'll see you next week. So, samantala po ay atin pong pag-uusapan ngayon at ating tatalakayin ang mga lifestyle at mga buhay-buhay ng iba nating mga kabarangay. Hindi lang po dito sa Australia, kundi sa ibang bansa po. Alam niyo naman po tayo ang hilig po natin mga Pilipino, alam niyo kung ano ay ah, pag tatlong ano lang 'yan, tawag dito, 3 K, sabihin natin 3 K. Okay, number 1 K is kainan, kainan, okey, kainan 'yan, okey talagang kainan talaga 'yan, okey. Pagkatapos ng kainan, kantahan, okey, kantahan 'yan, okey. Karaoke, letter K na naman. At alam niyo yung pangatlong K, okey, tawag dito ay yung ano naman, tawag dito, kuwentuhan, okey. Ayan, do'n sa kuwentuhan po ay maaaring kalahati po ay totoo, kalahati po ay hindi ano po, 1/3 po ay totoo, 1/3 ay kathang-isip at ang pangatlo po na 1/3 ay yung kuwento tungkol sa buhay ng iba, ayan. Okey, kumbaga ay tsismis, ayan. Okey, so, 'yan ang mahirap sa'tin, kailangan pagka nagsama-sama yung mga kasama mo, kaibigan mo, present ka always kasi kung wala ka, ikaw ang pag-uusapan, naku, ayan. So, wag po kayong mawawala. Pero sa ngayon, dahil pandemya po tayo at totoo nga naman nakakabahala ang pandemya sa ngayon, at talagang rumarampage ang Omicron. Although ina-assure po tayo ng ating mga pinuno, mga government officials na hindi po gaanong nakakahawa kaya hindi po kailangan na mag-lockdown. Okay, subalit, ang mga tao na rin po mismo ang nababahala dahil na tuwing nakikita po nila tuwing umaga kung ano yung figures ng infection, pataas ng pataas, last year lang, during the COVID Delta variant, yung mga figures po na nakikita natin ngayon ay ano 'yan, unexpected po 'yan, hindi po kapani-paniwala 'yan at sobrang taas. Biro niyo nasa tens of thousands. Lately yata ang sa Melbourne is nasa 38, Sydney ang 38,000. Melbourne ay bumaba tayo ng konti, nasa 20, above 20, plus thousands, high 20,000. So, gano'n pa man mataas din 'yun dahil noong kalakasan ng Delta variant ay hindi po tayo tumataas ng ganyan. Usually pagka po nasa 1,000 plus plus na, talagang ano na 'yun, red, tawag dun, code red na 'yan, code red. Kumbaga sa mga ospital 'yan, code red na 'yan, red alert, pero ngayon, nasa mahigit ng several thousands pero hindi pa rin nababahala ang ating mga punong bayan, subalit ang nababahala ay yung po mga hospital authorities, ayan.
ay sila po na bahala dahil, nakikita po nila na nagbo-blow up po yung demand for, hospital care. Kasi naman itong mga ibang nating mga, kabarangay ay, mga kaestado ay, ayaw magpasaway, ayaw tumigil sa bahay, okey? Gala ng gala, 'pag nagkaroon ng konting, pangangati sa lalamunan, halimbawa pangangati sa lalamunan ay, sanhi lamang ng hay fever pala dahil, ngayon ay, hay fever season, summer. Napapagkamalan nilang, COVID na at Omicron, ayun. Kaya yun, sugod kaagad sa casualty sa emergency department. Eh, kung hindi pa naman COVID yung tumama sa kanila at, allergy lang, at doon sila nag-waiting sa emergency department, baka mahawa pa sila lalo ng Delta variant dahil naghalo-halo na po ang Delta variant at saka yung Omicron variant, naghalo-halo na po kaya ayun, yun yung maaring mahawa sila. So, ang payo po sa atin ng mga, health authorities ay, 'pag meron naramdaman pong symptoms, if available, kung meron pong available na testing kit o tinatawag nilang rapid antigen test o RAT, RAT. Hindi po 'yan yung rat na nakikita natin sa mga basurahan, 'yan po yung RAT na dictate sa nakaka-detect na kung positive ka o hindi. Um, Kailangan po mag-test at pagka nag-positive po ay magpahinga muna sa bahay. Isolate sa sarili niyong kwarto, okey at, obserbahan po ang inyong mga symptoms. Ngayon kung ang symptoms niyo ay, hindi gaanong, lumala at, sumama, keep on observing it at, isolate pa rin. Ayun 'pag, hopefully, nawala po yung symptoms na 'yan, then, that means na okey na kayo. Puwede na kayong, lumabas-labas. Ngayon kung gusto niyo makasigurado, you might have to go for further yung ano, yung further test, na available naman po sa mga local, GPs ninyo. Co-contact lang kayo sa GPs at, gagawin po ay, pupuntahan kayo sa parking lot at do'n po kayo ite-testing, ayan. Ah, hmm, so marami pong mga dapat na mga isaalang-alang na bagay. Subalit ang nakakabahala po talaga yung, sobrang kaluwagan ng, ating mga punong bayan at, meron po rin naman silang dahilan kung bakit ayaw po nilang, higpitan uli o i-impose uli yung, ah, Delta style, 2021 style at saka 2020 style ng, ang quarantine o, nung, lockdown dahil ang laki po ng, tama sa, ekonomiya at marami pong nawalan ng trabaho. Alright, pero gano'n pa man, mismong mga consumers na po ang nagdesisyon na 'wag na munang, lumabas at kita-kits o kaya dining out dahil nangangamba po sila sa lakas ng, transmission at saka infeksyon nitong, Omicron variant. So, suma total, hindi man na, pinag-utos ng ating mga punong bayan na mag-quarantine o lockdown, ang nangyari po mismong nagkusa na rin, self-lockdown na po ang karamihan sa atin. In fact, kaibigan po natin na nag-birthday po kahapon ay hindi na natuloy po yung, dinner, in fact sa bahay at, maski kami-kami lang po magkakakilala, nanigurado na po na 'wag nang, tumuloy, para hindi po put at risk ang health. Kasi, puro mga seniors, sila sila lang po ang mga seniors, okey. Ayan, ayaw umamin ano, okey. So, ayan po ang, kaibahan ngayon nitong Omicron variant, sa dami ng pinagdaanan po natin,
ng mga variants, nitong nakaraang 2 taon, pangatlong taon na po natin, pangatlong taon na natin mga Dabber Cats ay, mga tao po, mga tao lahat po ng tao sa mundo ay, talagang naano na po, natakot na po at, kahit yung mga hindi naniniwala na tungkol dito sa COVID-19 ay ngayon po ay naniniwala na po sila, 'yan at nagpapabaksin na po sa kanila, nagpapabakuna na rin po sila. Okey, so, 'yun na mismong ano, 'yun na mismong, virus ang, nagkumbinsi sa kanila na magpabakuna dahil sa dami po ng, ang karamihan po ng mga nasa ICU at saka na ventilator, 99%, 90% ay, hindi po bakunado. Iyan. So, yung mga medyo matigas sa pasaway at, ayaw magpapaniwala ay alam niyo may mga tao talagang ano, despite of all the proof and the, circumstantial and the basic, evidence na available tungkol po dito sa virus, eh, talaga pong, very skeptical po sila, skeptical, 'yun po ang right word, at, hindi po sila naniniwala. Masama din yung, hindi ka maniniwala despite of all the evidences. Masama rin naman yung madali kang maniwala, madali kang maloko, 'yun, 'yan. Madali kang madali kang ma-scam. So, kailangan po titimplahin po natin ang, ating paniniwala sabi nga nila, based on informed decision, 'yan. 'Yan. So, kailangan po, bago tayo gumawa ng anumang desisyon, let's do our homework, okey, 'yan, homework. Para bang nasa eskuwelahan tayo at, akala ng, eskuwelahan kasi ang buhay po natin dito sa mundo ay walang katapusan. Pag-aaral po ito, hindi po porke naka-graduate na tayo ng, college o postgraduate, eh, titigil na po tayo sa pag-aaral. Sabi nga nila, "You never stop learning something new." Okey, ayan po. Totoo po 'yan at, kahit papaano nakakatulong po ang digital technology. Ito pong internet nakakatulong as long as, you find the right information. So, isa na naman pong challenge sa atin ay kailangan makita po natin kung alin ang information na totoo at alin impormasyon ang peke. Okey. So, 'yan po isang challenge din natin 'yan, 'yan. So, kailangan, bukod sa sariling desisyon, mag-ano rin po tayo, exchange of information, give and take po, give and take, mag-usap-usap sa mga dabarkads at mga kaibigan natin. So, 'yan pong importante ng, ating, communication, puwede naman tayong makipag-communicate sa mga kaibigan natin. At doon sa mga medyo may mga napag-aralan na kakilala at, tanggapin po muna ang kanilang ano, tanggapin po muna ang kanilang mga sinasalin na kaalaman, 'yan. Wag po tayo maging, cynical, minsan tayong mga Kapinoy, cynical po tayo, kapag, napapagsabihan ng o nabibigyan ng, impormasyon ng iba nating mga kabarangay. Medyo open mind po, open mind at tanggapin po muna and then tandaan po at, get another second opinion. Huwag niyo pong medyo kaagad babarahin dahil siyempre kaibigan po natin, kakilala natin. So, tanggapin muna at, assess yung sinabi na impormasyon and, so at least that's how you maintain yung pagkakaibigan niyo. Hindi yung, ididebate niyo kaagad, yung, kaibigan niyo tungkol diyan, minsan magkakapikunan, ayun nabawasan yung inyong kaibigan, ayan. Alam niyo naman tayo mga Pilipino pagka nagkapikunan, nagkataasan ng, ere, naku, ano na po 'yan,
Mga taunan na po 'yan bago mag-usap uli. Naku, ang iba pa diyan, umaabot pa sa Facebook, sa social media ang awayan. Naku, naku, 'wag po naman ating gawin 'yan. You know, ito pong social media ay kapaki-pakinabang po kung atin pong gagamitin sa wasto. Ayan, 'yun pong tandaan natin. Kailangan po gamitin natin sa wastong, gamit ang social media. Kagaya po ng ginagawa ni Chairman Fred, na para okey, para makatulong po sa ating mga mamamayan. Okey, kabarangay, ayan. Alright, so patugtog po muna tayo, at para maibsan, naku, lalim naman, maibsan ang ating, hindi naman kalungkutan kundi medyo tinatawag nilang pagkayamot, yamot, boredom sa loob po ng ating mga tahanan. Isipin na lang po natin na kumbaga, blessing in, disguise po, ang, kinulong tayo nitong, mga COVID-19 virus variant, okay, various variant ng COVID-19, 'yan, magkakatunog, tongue twister pa 'yan, tongue twister, so, various virus variant. Okay, puro letra B. Okay, patugtugin muna natin ang, ito po, ang ating, Tower Cats, BFF, Beron Javier na kasalukuyang nangangatog sa lamig sa Osaka, Japan. Okay, sana ay, ingat ka lang diyan, at baka ikaw ay sipunin, hindi ka na makakakanta ng mabuti, BFF, Liza Veron Javier. Bakit ang puso kong ito'y kumakaba? Di maintindihan kapag kita'y nakikita. Sa sulyap mo't mga ngiti, ako'y nagdadala. Litong-lito, di maintindihan. Katulad din pala kita ng naramdaman. Kung bakit tayo'y nauwi sa totohanan. Buhat ng tanggapin kita, sabi ko'y ikaw na. Dahil unawa mong aking nakaraan. Dahil sa'yo, naghilom ang sugat sa aking puso. Buhay ko'y nagbago, ikaw ang nagturo. Sa piling mo, aking naramang inaluluha pa. Ngayon'y naging makulay ang mundo. Ngayon'y wala na nga akong mahihiling. Basta't kapiling ka, ito'y sapat na sa'kin. Sa tunay mong pagmamahal na sa'kin binigay, pangako kong ito'y aking iingatan. Dahil sa'yo, naghilom ang sugat sa aking puso. Buhay ko'y nagbago, ikaw ang nagturo. Sa piling mo,
makulay ang mundo. Dahil sa'yo, naghilom ang sugat sa aking puso. Buhay ko'y nagbago, ikaw ang nagturo. Sa piling mo, aking nadamang inaluluha pa. Ngayon'y naging makulay ang mundo. Ikaw ang nagpakulay sa aking mundo. Okay, yan po ang ating BFF, Liza Beron Javier. Okay, bakit ba ito kumukutitap itong aking, lighting, ha? Masyadong mayatang maliwanag, masyadong makintab 'tong ating, mukha. So, yan po, congratulations and, happy winter. Winter po ngayon diyan sa, sa itaas ng, equator, Maski po sa atin sa Pilipinas ay, according sa Weather Bureau ay, yung pong mountain province kung nasaan po ang Baguio at saka Benguet ay nakakaranas po sila ng, temperatura na below 10 degrees. Malamig po 'yun, malamig po. Kung natatandaan po ninyo dito sa atin pagka maski po mga 11, 12 degrees ay malamig na po 'yun, So ngayon ay nakakaranas po sila ng, below, 10 degrees at, nakakaano lang po 'yun, nakakabahala lang po 'yun kasi kung, magkaroon po ng, frost ay, masisira po yung mga pananim diyan po sa Benguet. 'Yun ang disadvantage nun. Kasi mga tanim, gusto lang nila kaunting katamtamang lamig, hindi po nila inaasahan yung mga frosty na lamig. So, pagka nagkataon po kailangan ilagay po nila yung mga tanim nila, lalagyan po nila ng palagay ko ng heater para pagka ganitong, winter diyan sa Pilipinas ay ano, hindi po malamigan yung mga tanim, ayun. Paano niyo gagawin yun, napakamahal naman ng kuryente sa atin sa Pilipinas, Diyos mio papaano niyo magagawa yun, So, gano'n na lang talaga ang, tiyempo-tiyempo na lang po pagtatanim, para hindi po aabutan ng taglamig. Mahirap din naman pong ma-predict at mapigilan ang taglamig of course, maski nga bagyo mahirap nating mapigilan yung bagyo, Yun, meron bang, nung araw, may nag-propose daw na isang congressman, kasi yung mga congressman nung araw, medyo ano, medyo graduate ng School of Hard Knocks, kaya po naging congressman. Ngayon, mga congressman po natin, mga politicians po natin ngayon, talagang, matataas na po ang mga pinag-aralan. Talagang, pinakamahina po diyan na usually, accountant or, abogado. 'Yun ang, yung mga qualification po, kasi gagawa po tayo ng batas, Kailangan gumawa ka ng batas 'pag ikaw ay nasa Congress o nasa Senate, 'yan. So, tama nga naman kailangan, naintindihan mo yung batas dahil, although hindi ikaw mismo ang gumagawa susulat, nagda-draft, ikaw ang tawag doon, pipirma at mag-a-approve ng batas na yun. At dapat, nai-imagine mo sa isipan mo yun kung ano magiging impact ng batas na yun pagka yun ay naging naisabatas na. Alright, dumako naman tayo ngayon sa ibang lugar, at, ano ba itong nabalitaan natin na okay, ito isang, pamilya
isang family sa LA ay ginugunit na po ang, isang taon na pagkawala ng kanilang mahal sa buhay, yung kanilang anak at, hindi po makita ang katawan at, malaki po ang kanilang kutob. Paniniwala na ito ay maaaring, pinaslang. So not a very good news but, husain po natin kung ano po ang buhay ng ating mga kabarangay sa Estados Unidos. Candles, Find you. song, We believe, Lord, that you will the one to prayers, and 40 neon green balloons, all to commemorate Maya Malete, a missing Chula Vista mother who would be 40 years old and whose favorite color is neon green. This past weekend, friends, families, and search teams marked 1 year since her disappearance and presumed murder. It's a nightmare every day, and it's a struggle for the whole family and just really heartbreaking just to think of what could have happened to my sister. But we have a strong community of supporters, not just locally, but also, around the world. Prior to her disappearance, Maya and her husband Larry had been going through a series of arguments leading to Maya seeking a divorce. Last October, while Maya was yet to be located, investigators presumed her dead, accusing Larry of murdering her and disposing of her body. The family hopes this strong showing of support can bring out possible witnesses with any memories or even small details on Larry and his whereabouts on the days of January 7th and 8th. Or the black Lexus 460 with the license plate Meilani, believed to have been used to transport Maya's body. Maybe they might remember anything. So it around San Diego County or maybe LA area or around Southern California that they might remember or trigger their memory. While the family prays that Maya, or at least her remains, could be found, they also offered prayers for the accused. I surrender Larry to you. He is your battle now. Father, forgive him because he does not know what he is doing, as he is being controlled by an evil spirit. Father, you know what is best for him. Touch his heart so that he will tell the truth, and the truth will set us free. Larry, the only suspect in the case, has been in custody since October and has since entered a not guilty plea. Larry Malete is due in court at the end of next month, and his preliminary hearing is scheduled for April. Steve Angeles, ABS-CBN News, Chula Vista, California. Okay, yan po ang, malungkot diyan, at, malakas po ang kanilang, hinala na may kagagawan ay yung asawa na, kapwa din Pinoy, ka-Pinoy din, pero, hindi po talaga ma-prove o alam niyo kasi ang batas natin ng Amerika parang batas din po sa US 'yan, na there is, 'pag walang body, there is no conviction, 'yun. Ah, Hindi lang po dito sa Australia naman po ay, mukhang iba po ang, ano rito, ang ano, based more on circumstantial, evidence, ang inaano po rito. Kapag, ano po natin 'yan, atin pong, sasaliksikin po 'yan, tungkol diyan sa mga und unretrieved, corpus, ano ng body ng katawan ng biktima, kung ano po ang, stand comparison between, Australian jurisprudence at saka, Philippine and American jurisprudence, 'yan. Hindi po natin linya 'yan. So, kailangan ay kumonsulta po tayo sa ating mga Kabarangays at saka mga BFF na nag-aral ng abogasya, 'yan. Alright, samantala ay, okey, ang ating pong mga seafarers, kagaya ng sinasabi natin, mga bayani po natin yang mga seafarers natin, okey. So, isa na naman pong seafarer natin na nagpakita na siya ay, totoo ngang isang bayani dahil ang kanya pong buhay at kaligtasan ay nakapain na habang sila po ay nagtatrabaho. So, mukhang isang, miyembro naman ng isang, international cargo ship o transport ship ay, hinijack nitong mga Yemeni
Yemeni pirates, okey. Bakit kasi walang security? Dapat 'yan, nalagyan niyo ng security 'yan at, bombahan niyo ng tubig galing sa toilet ng inyong barko para hindi makaakyat, ayan. Nang hijack ang mga pinaniniwalang Yemeni rebels ng isang barko sa Red Sea noong January 2. Kinumpirma ito ng United Arab Emirates sa United Nations Security Council. Isang Pilipino ang kabilang sa 11 crew na sakay ng barko. Kinundinan ng UAE ang anilay act of piracy ng mga rebelde. Sinusubukan pa po naming kunan ng pahayag ang DFA at iba pang ahensya ng gobyerno kaugnay rito. Maging updated po sa mga maiinit na balita. Maaring mapanood ang Balitang Hali at Okay, 'yan. So, inaasikaso na po ng ating Department of Foreign Affairs, ang kaligtasan po. Of course, hindi lang naman, isang nationality ang involved do'n, marami pa ho siyang mga kasama dahil 11 po sila. Diyan lang natin ipinapakita ang risk na hinaharap ng ating, mga seafarers sa laot, sa karagatan. At katumbas din po 'yan ng danger at ng, panganib na sinusuong po ng ating mga medical frontliners, sa ngayon, sa kasalukuyan. Mga nurses po natin, mga health workers, allied health workers sa mga ospital ay lahat po sila ay kakaba-kaba dahil po nga dahil nga po dito sa rampant, rampage ng Omicron variant, okey. Okey, so kakaba-kaba po sila. So, maaaring hindi naman sila puwedeng, tumanggi na magtrabaho kundi maapekto po yung kanilang performance, of course, 'yan. So, kuwento nga po sa atin ng isang, dabarkads natin at, kabarangay na, senior nurse ay, talaga pong nakaka-burnout, ah, nakaka-burnout ang, magtrabaho sa ngayon. Biro niyo, ito pong, dabarkad natin, mga nasa 35, 40 years na nagna-nurse, pero ngayon, ayon sa kanya, talagang, kakaiba po ang, stress at pagod na nararanasan nila. Okay, in fact, yung mga managers nila, yung mga ward, head, halos nagmamakaawa na po para, mag-extend po sila ng duty dahil yung iba po nilang kasamahan ay, naka-isolate na rin dahil tinamaan. So, ito namang ating, kabarangay, eh, ayaw niya rin po na ma-exhausted naman siya at ma-burnout siya dahil hindi nga naman niya regular, shift ito subalit pinapakiusapan siya. So, paminsan, pinagbibigyan niya pagka maganda yung feeling niya pero pagka naka-experience po siya ng ilang araw na, talagang heavy, heavy ang load nila dahil hindi po ang mga nurses po hindi pare-parehong araw ng mga 'yan, eh. May mga araw na medyo matrabaho sila, nagkasabay-sabay yung mga demand at saka, mga, necessities ng mga pasyente. Meron naman pong araw na smooth sailing sila. So, hindi po pare-parehong araw ng mga bayani natin na nasa frontline ngayon. At, hindi lang po dito sa Victoria ang nararanasan po all over, Australia, in fact, all over the world po, sa UK, sa USA, kinakapos na rin po sila ng nurse. Maski po sa atin sa Pilipinas na marami tayong mga graduates na mga nurse ay, medyo kinakapos na rin po dahil, hindi naman po basta-bastang isusubo niyo lang yung mga nurse pagkatapos ng, kanilang pag-aaral, maski po, naka-pass po ng board 'yan, dadaan pa po 'yan sa mga actual na mga clinical, training. So, ginagawan din ng paraan ngayon para medyo fast track, sabi nga, fast track yung, mga nurses na 'yan para makatulong po. Tapos, problema rin po, yung mismong mga nurse na noong wala pa hong pandemic, talagang, nagkukumahog at nag-aagawan na
magkaroon ng placement, sa maski sa mga government hospitals pagka-graduate po nila at pagkapasa ng board. Dahil siyempre kailangan po nila experience, bago po sila, well, ah, hindi ba natin aminin ang ultimate, target ng mga nurse natin ay makapag, abroad, makapag-ibang bayan. At hindi po natin sila masisisi dahil, kailangan po nilang, masuportahan, maibalik ang, ginastos at pagod ng kanilang mga pamilya, ayan. So, mabuhay po itong mga nurse natin. Naiintindihan po natin ang kalagayan ninyo, yan. Okay, of course gano'n din ang mga siteros, naintindihan po din natin ang inyong kalagayan, ayan. Siguro yung, hindi meron din importante din sa buhay nating mga Pilipino ang mga media, kagaya ng inyong lingkod. Importante rin po kasi kailangan din po natin ng, accurate, timely, at saka correct information. Ayan, okey. Ayan, so kailangan po natin 'yan. Kagaya ng sinabi natin kanina, ang tamang desisyon ay nakasalalay sa informed, factual basis at saka information, okey, 'yan, tama 'yan. So, kailangan po nating, lahat ng sources of information, multimedia, mass media, print media, broadcast media, media, 'yun. Kailangan pong basahin po natin 'yan maski yung, hindi na pala ngayon nagbabalot ng diaryo yung mga yung mga tindahan, ano na po 'yan, bawal po 'yan. Hindi naman sa bawal kundi very unsanitary, 'yan. Okey, pwe okey. So, 'yan mga Dabarkads at, ito naman sa NAIA, ito naman ang sitwasyon. So, isa po itong dahilan kung bakit hindi po talaga very very conducive ngayon na bumiyahe maski po pauwi lamang sa ating, barangay sa sa Pilipinas upang, of course yung tradition natin na makapiling natin yung mga mahal natin sa buhay o makapagbakasyon lang, at, dahil hirap po rin tayo sa trabaho, medyo napigilan po 'yan dahil, napakahirap pong bumiyahe, of course. At saka lalo na ngayon, sinalubong ng bagong taon, ang bagong taon sinalubong at, ng Omicron, nagpaalam sa lumang taon at sinalubong ang bagong taon, naku. Ayan, so ito tingnan po natin, sa NAIA napakaraming stranded na mga pasahero. NAIA po 'yan, so 'yan ang first port of entry natin pagdating sa Pilipinas at, palagay ko naman itong ibang airport sa atin ngayon hindi na tumatanggap ng mga international flight because of these, restrictions, So, NAIA na lang po talaga ang tumatanggap at saka, NAIA 1, 2, 3, 'yan. Stranded ang maraming pasahero sa NAIA matapos makansela ang kani-kanilang flights. Humingi ng pangunawa ang ilang airlines dahil sa maging sila, apektado rin daw ng dumaraming kaso ng COVID-19. Live mula sa NAIA Terminal 2, may unang balita live, si Darlene Kai. Darlene? Oscar, mahaba na yung pila ng mga pasahero dito sa labas ng ticketing office ng Philippine Airlines sa NAIA Terminal 2. Dismayado yung karamihan sa mga pasaherong nandito dahil yung iba sa kanila ilang araw nang naghihintay o kaya ay pabalik-balik dito. Ganito kahaba ang pila ng mga pasahero sa labas ng ticketing office ng Philippine Airlines sa NAIA Terminal 2. Sila yung mga nakansela ang flight papunta sa iba't ibang local destinations. Marami sa kanila, ilang araw na raw pabalik-balik sa airport. Inirereklamo ng ilan sa kanila na wala man lang daw silang pagkain o matutulugan. Sa mismong entrance ng mga pasahero papasok sa terminal, mayat-maya may dumarating na pasaherong nadidismaya kapag nalalamang canceled ang kanilang flight. Kahapon din, noon makarating kami sa dulo, katok. Ibalik daw kami ng alas 3. Ngayon naman alas 3, nandito na naman kami. Ngayon talaga yung flight nila nanay kasi nga excited na yung mga kapatid ko din doon sa Jensa na makauwi siya.
Kaso hindi naman natuloy. Pagdating namin pala dito, cancel pa lang. Medyo disappointed lang pero wala ganun talaga. Ano daw protection din from the virus. Palagi po na-cancel yung flight po namin. So wala na kaming budget dito po. Please kung sino po ang makatulong sa amin dito para makauwi na po kami sa probinsya po namin. Kasama ring nakansela ang flight ni Chef Boy Logro. Nauna nang nag-anunsyo ang PAL ng flight cancellations mula ngayon hanggang January 16. Ayon sa inilabas silang pahayag sa kanilang official Facebook page, humihingi sila ng pang-unawa mula sa mga pasahero. Dumarami na raw kasi sa kanilang frontline and support personnel lang nagkakasakit o di kaya ay naka-isolate. Kinailangan na rin daw nilang mag-cancel ng ilang international flight alinsunod sa limitadong bilang ng daily passenger arrival sa Manila Airport na itinakda ng gobyerno. Okay, so yan po ang sitwasyon sa NAIA at hindi lamang po NAIA ang nag-iisa diyan. Lahat po ng karamihan po ng airport all over the world will be in that same situation. Okay. Naku, talagang kailangan talagang kailangan na lang mag-karaoke na lang po tayo sa ating mga kanyang-kanyang bahay at kung hindi rin po talagang urgently necessary or life and death yung pagbiyahe papunta po sa kung saan man ninyo gustong pumunta ay 'wag na pong ituloy o reconsider po yung travel, ayan. Mag-travel na lang po kayo sa pamamagitan ng digital travel. Marami pong ano yan, mag-surfing na lang kayo sa internet. Okay, at parang gano'n din naman 'yun. At the same time, sigurado pong safe po kayo hanggang sa makalipas ang itong unos ng pandemya. Okay. Ayan, seryoso. Bakit tumatawa? Seryoso tayo, seryoso. Ayan, kailangan po ay ito ang seryoso. Ayan. Mhm. Okay. Um, so, ito naman ang para daw naman magkaroon po naman tayo ng trip down to memory lane, ha? Let's think of the good old days. Sabi nga ni Rico J nung yung mga Rico J is let's go back and think of the good old days. Ayan, sabi niya. Okay, at tama nga naman si Rico J at sometimes nakakatulong po yung balik-balik natin sa mga magagandang alalahanin, yung mga magaganda pong mga alalahanin kagaya ng pamamasyal sa Luneta maski walang pera. Mhm. Eh, at least, mabuti si Rico J ah, ah, namahinga na, at wala na siyang problema sa COVID sa ngayon, okey. Okay, so let's think of the good old days and let's go back. Good old days, maaaring hindi po ito yung inyong old days at tayo rin po hindi po ito ang the good old days natin. Ito yung good old days ng ating mga lolo at mga lola. So tignan po natin kung ano po ang kanilang buhay-buhay noong araw. Ito yung mga early part of the 20th century.
Hindi naman natin i-de-deny, siguro isa o dalawa doon sa mga litrato inabot po natin, okey. Magiging sinungaling naman po tayo pagka sinabi natin na wala tayong inabot dun sa mga, yun love bus po na yun, yan, inabot natin po yan, love bus na yan, okey at, ano pa ba, Nora Honor, medyo hindi po yata natin inabot yun, okey. Ayan, oo. Pero ngayon, nung kumanta po dito si Nora Honor sa Melbourne, yun nakilala po natin si Nora Honor. Ayan, okey. Napakabilis na po ng ating oras at malapit na po tayong magpaalam. Tunghayan po natin itong, mag-asawa sa New York ito na sila po ay, nagtayo ng negosyo at gumawa ng isang pambihirang lasa ng donut na ngayon ay pinagkakaguluhan. Biro niyo ay 10,000 ang order na nakapila sa kanila, bago ibig sabihin hindi na nila kailangang mag-advertise o maglako, nakapila po yung order. So, I don't know kung gaano katagal na hihintayin mo dahil, 10,000 ang nakapilang order. So, tignan po natin. One, you gotta just be super confident when you approach this task. Work super fast and go right into it. The whole flan inside the donut situation, I don't know how I came up with it, honestly. I think what it came down to was they wouldn't be actually experiencing the flan unless there was an actual flan in it. When we start prep on Wednesdays, the first thing we do is make the dough. We are starting on our brioche dough. Basically, this recipe is the base for all of our donuts. Depending on the flavor, we'll change it up a little bit. We'll add cocoa powder for our chocolate and ube extract for ube dough. So Kevin is our co-founder and he's also the operations director here at Cora. He's gonna go ahead and get the eggs in. He actually takes over all of our doughs now. Next we have milk, and you can see there's ice in here. Brioche tends to proof very quickly because of the sugar content. And if brioche, or any bread for that matter, proofs too quickly or too much, it starts to develop like this alcoholic flavor and smell, and it's just not pleasant. So we figured that to slow down the process, to have pretty much all of our ingredients cold. So we're going with the flour, and we use 2 different types, and they have 2 different percentages of gluten. I like to have a really, really fluffy donut, a donut with a little bit of bite in it. And so we found that this balance of flours, this ratio of flours, has given us like the lightest, fluffiest donut. Right now, I'm just performing something called the window pane test on our dough to see that the gluten has developed. The point of this is to see how elastic the dough is. The more elastic a dough is, the more air it can hold in from the gases that are being released by the yeast as it's proofing. Every culture has their version of donuts. This donut is similar to bombolini dough. It's honestly almost exactly the same. The process is so similar. Before I started this donut business, I don't even remember the last time I had a donut in my life. The fact that I'm doing this as my full-time job these days, it just really makes me laugh. Currently, we do only offer pickup, and everything that we produce currently during the week is already paid for and available for pre-order. I think one of the biggest challenges with running a business with this model, I guess a pre-order model, is that being that everything is already paid for, you're kind of like on the hook for it. For some reason, chef gets sick and she can't come in, or the dough is not reacting properly. You know, it's one of the struggles. Okay, so now we're gonna degas our doughs. They've been resting in the fridge for a couple hours. See how nice and fluffy they are. They've doubled in size. So we just wanna take that excess gas out of them. If you allow this to just keep
puffing up, and it might puff up so much that it'll just push the top right open, and then the dough will start to dry out and crust. So we don't want that. We can only do so much, but at the end of the day, the dough's gonna do whatever it wants. It's a living, breathing thing. Understanding how dough reacts to its environment and how you work with it is such an art. I mean, it's a science, really. We have this machine over here that we call R2D2, and what that machine does for us is it portions dough into 36 balls. Brioche dough, because of its high fat content, it's got so much butter in it and lots of whole milk and eggs. It actually lasts longer than your typical yeast-raised donuts. Take this over here. And a lot of people ask why we don't use the big pans. For some reason, condensed milk in volume is like hard to find that doesn't have the fillers in it. We are making the flan now. Filipino flan is really different from maybe the flans you've had in Spain or in other Latin American countries because it's got a lot of egg yolks. So I'm just gonna get this nice and smooth. I just wanna get rid of like big pieces of egg and get it nice and homogeneous. Now when my grandma used to make this, she actually would take all of the eggs and she would put it through a cheesecloth, and that's how she would strain it with her hands. We've got Christiana, one of my cooks. She's emptying some condensed milk and evaporated milk. Coming through hot. If it doesn't fully coat the bottom of the tray, your flan's gonna be like naked in some parts. They're not gonna have that nice even color across the entire flan. If the caramel itself on the tray is not level, then when you bake your custard, it's not gonna be level. You gotta work super fast. Then we measure out 2.5 quarts of the custard. And then we're gonna take the torch and torch the surface of the custard to get rid of any bubbles. The flan has finished cooking. It's cooked for about an hour in there at 250 degrees. The flan is nice and cooled down now. You could not work fast enough and the entire flan will just like slide off the tray if you're like too nervous about it. And then we'll just have to make a whole nother flan, start from the beginning. So now we're gonna go ahead and punch our flan into circles. This is actually one of my favorite projects to do on prep. It's just so satisfying. The next step for the leche flan donut is to actually punch the hole in which the flan goes inside. Nothing too much to it. You kind of feel it bite back at you. You don't want to go all the way. You kind of just want to fluff it back up. And ideally, it looks something like this, where there are no creases on the edges. Here we have our flan cream. It's basically a byproduct of the actual flan circles. Once we punch the flan circles, everything that's left behind, the scraps, we blend in a Roboku, and it turns into this flan cream. Second to last step here is to actually add the flan inside. We basically got 2 desserts here in one. So Cora is my grandmother's name. Her full name was Corazon Mendoza. The leche flan recipe is from my grandmother's recipe book that I found after she passed away. Last step of the flan here, we go the extra mile and then use the leftover caramel to brush clean the flan. And we really just want a nice, shiny, perfect circle right in the center. Our team is very small, and we've always been small. When we started, it was really just Kevin and I, honestly, for the first few months. All right, team, good morning. Going over the numbers really quick, we're gonna be producing 130 boxes total. All of our current employees are quite young. I think they're all under
23, 24. So they're all very early on in their careers. For me, that's the most exciting thing, being their current mentor, their current leader. I just love to watch them grow. Lance, get in here, bro. This is Lance, another one of our cooks. So he's already peeled all of the ube, and I put it in quotes because it's actually Okinawan purple yam. We use this purple yam for the garniture just because it's like the closest thing that we can find, and it's personally, I think, the closest in flavor to like actual ube. So you can't find fresh ube in America because ube is an invasive species, actually. It doesn't grow anywhere. The only way you can get your hands on authentic ube is frozen, imported from the Philippines. This is a frozen grated ube. We had to have ube on our menu. I already knew this. You can't pass that vibrant purple color. So we are now making the ube pastry cream. In these pots, we have milk heating up with a little bit of ube extract, and she's adding the frozen grated ube to each of these batches. The base of our pastry cream, what really gives it that unctuousness, that thickness, and makes it like, you know, a cream that's pipeable, is starch. So here we have some cornstarch, and this pastry cream in particular is quite thick because of the ube. So as she's stirring, I'm gonna pour this in a thin stream so that we don't get big clumps of this mixture cooking in there. And you're gonna see how quickly it thickens up because the milk is already so hot. What that's doing is gelatinizing the starches in this mix. Ube in its natural state really does have like a really deep earthiness to it because it is grown like underneath the soil. It smells kind of like vanilla a little bit, almost fruity, I would say. We've rinsed this about 3, 4, 5 times, as many times as it takes to get the water pretty much clear. That means that most of the starch has been rinsed off. These are the purple yam chips that are gonna go on top of the ube donut for garnish. I think a lot of people, when they do make ube desserts, I feel like they don't go hard, they don't take it all the way home with it. Every component of our donut has ube somewhere in it. You know, whether it's extract, whether it's the actual grated yam, you know, it just gives you that maximum ube punch of flavor. The busiest part of the day is usually about 2 hours out from when we're ready to start boxing. I would say like about 12 o'clock. It really just all comes down to crunch time, and we just really is a race to the finish line. 1 o'clock, y'all. 1 o'clock. We're running behind. We all gotta really pick up the speed, all right? Right now, I am working on the garniture for our kamote Q donut. And our kamote Q donut is based off of a Filipino street food that essentially is a fried sweet potato that's caramelized and it's nice and crispy, and then it's sprinkled with a little bit of toasted sesame. We actually source our sweet potatoes from a local Asian vendor. They give us really huge sweet potatoes so that we can yield these nice big circles out of them that kind of crown the donut. We need almost 200 pieces for this week. At Cora, I am very extra when it comes to my work. I just love having multiple components in everything I make, multiple textures. I love having different mouthfeels, different flavors come at you from different places and every time you take a bite. A mousseline is basically a pastry cream. The base is the same. You know, we've got our starch that thicken up that milk, sugar, of course, and eggs. But a mousseline is one that's a little bit fluffier than a standard pastry cream. So this is a toasted sesame paste. You can see how dark it is. It's a little bit darker than peanut butter. Okay, ayan. Talaga pong very, very interesting po yan, ha. Okay, pasensya na po't medyo nabitin po tayo at kailangan po magpaalam na tayo at sa susunod naman pong Huwebes, at sama-sama na naman po tayo sa another edition of WASSUP BFF, the Global Pinoy Show. Ito po yung Chairman Fred na bumabati sa inyo ng magandang gabi at
Sana'y, let's all keep healthy and safe. Magandang gabi po sa inyong lahat.